No, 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 no. No, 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 Ayan guys, yan po ang aming yan po ang aming low-budget drone. Good morning guys! So ngayon ipapakita ko sa inyo ang pwedeng magiging life nyo after quarantine. So dahil ang tagal na wala tayong ginagawa and then nakakulong lang tayo sa bahay. So ang magandang gawin natin at makapag-relax tayo at makalanghap ng fresh air is ma-experience natin ang nature. So dito sa Sablayan Occidental, Mindoro, maraming pwedeng adventure na pwede mong ma-experience. Kagaya na lang ng mga beaches, adventure, and hindi po natin dapat makakalimutan ay is ma-experience yung zipline adventure. So, nandito po ako ngayon sa station kung saan tumitigil yung cable kapag sumakay ka ng zipline. So, ipapakita ko po sa inyo. So, andito po ako ngayon. Ayan. Ayan. So dahil marami kang adventure na pwede mong ma-experience dito sa Sablayan Occidental, Mindoro, number 1 talaga na hindi natin pwedeng mawala sa listahan ay ang ma-experience natin ng longest island-to-island zipline in the world na walang iba kundi nandito lang sa isla ng Pandan Pequeño, Sablayan Occidental, Mindoro. I-share ko lang po sa inyo na 3 beses ko na pong na-experience na sumakay dito sa zipline na to.
Pero kahit 3 beses ko na na-experience na sumakay dito, hindi pa rin ako nagsasawa na sumakay at sumakay. Kasi alam nyo ba, kapag sumakay kayo dito sa zipline, nakakalimutan nyo lahat ng problema. Sobrang nakaka-relax. At ang saya-saya dahil ma-overcome mo yung takot mo, na makikita mo lahat, makikita mo yung ilalim ng dagat kasi may bahura dyan sa bandang gitna. Very clear, makikita mo yung corals kapag nag-ride ka sa zipline. So, dun sa first video ko regarding with island adventure dito sa Sablayan ay yung glass boat ng boat experience. Alam nyo ba na pwede nyong i-pair or yung complete package na hindi nyo makakalimutan kapag nandito kayo sa Sablayan is to experience the 2 adventure. Kapag na-experience nyo yung 2 adventure na yan, sobrang sulit na yung experience nyo dito sa Sablayan. Una is sumakay kayo ng zipline, then after nyo dito sa zipline, pwede kayong i-pick up ng glass bottom boat para ma-enjoy nyo naman yung marine sanctuary na nandun sa unang vlog ko na glass bottom boat in Sablayan Occidental, Mindoro. So sana ma-experience nyo din. So guys, ipapakita ko sa inyo kung ano po yung ginamit naming low budget drone. So ito po siya. Ayan. So ito yon. So ito yung clip holder ng cellphone na nilagyan ng tape po dyan sa dulo. Ayan. Ayan. Ayan, nilagyan ng tape sa dulo. Tapos tinape dyan po sa dulo ng bamboo. So yan, pag ginawa nyo yan, so may low budget drone na kayo at ma-enjoy nyo na ang place, lalo na pag hindi nyo kayang kumuha ng top view shots. Okay? So yan lang. Goodbye!